Pinaghahandaan na po ang ligtas at organisadong pagdaraos naman ng undas ngayong taon sa bayan po ng Bayambang. Tinalakay po sa sirgawang pagpupulong ang mga hakbang upang magkaroon ng maayos na koordinasyon ang mga ahensya at makapagbigay ng klarong abiso sa publiko kasunod ng inaasahang pagdagsa sa mga sementeryo. Kabilang sa mga pangunahing usapin ang paghihigpit sa seguridad sa mga sementeryo at pagbabawal ng mga kontrabando, pagpapanatili ng kaayusan sa paligid at kaayusan ng trapiko, pagtatalaga ng mga parking area sa tagarang pagresponde sa anumang emergency. Panawagan naman ng lokal na pamahalaan ng kooperasyon ng publiko upang maisakatuparan ang matiwasay na undas ngayong taon. IFM News. IFM News. IFM News.